Hello, mayong hapon kaninyong tanan, magandang hapon po. Ooh, good afternoon. Boy Visaya here. So karon excited kay ko gamay po. Kay regarding sa ani nga product nga akong gigamit karon kay actually effective kaayo siya para sa kuha. So karon maghatag og last review kay hapit na siya mahurot. Pahit na pagkuhan ni o otro para si kaduhang butilya, kaduhang bottle kay paurot na siya. So mo ni siya katong pampabangas. Mo ni siya ang gitawag ngang Kirkland extra strength for men, Minoxidil 5% hair regrowth treatment para pampahaba ng kung ano man gusto mong babaeng na buhok. So, ingon ko nga, maghatag kog review after na kumahurot, pero balak man ako siya i-shave siya utrugod tapos magbutang na po para another bito para magdikit-dikit ang iyang buhok kay murag gamay raman siya. So, ang first reaction dyan ako kay effective kay siya, as you can see, wala gini siya dati. Ako lang siyang gikurtihan karon kay mag-excite ko. Kita mo nang na-shade, buhok na siya. Buhok na siya tubo, wala na siya dati. Tanaw sa pikas ibalisan ako. So, lantaw sa pikas wala na siya dati. Ano dali? Kita ka ng kita ka ng shade. Bago na siya nga buhok, di ba? Effective siya! So, dire, naman ko'y bungotan dire, pero dili kay siya baga, iyan, gipabaga, ang baga na siya, para kadang naong baga, babaganaw. And dire, nakatay dire, kay pagbutang na ako, giapilan na ako dire, so feeling na ako nga pangit, man kayo apil dire, so ako kung gi-style dire na ako ibutangan na. Kaya siya, ni kapal siya dire, nakatay siya, dire, kita ni siya sa shade nito kay bago pa mo siya dili siya pero effective gid kay siya kay wala ba ni siya dati tuganahan ko so ma-recommend na ako ni siya kaayo kay bisan bitong first bottle pa lang pa siya nahurot kadugan mo na pa siya nabilin effective siya sa ako kay sa last video na ako dire man to akong balbas na po siya gamay dire. So karon medyo nikapal na siya tapos pabaga na siya dire. So na ma-recommend po ka try sa uban pero mo pa niya ako na try pero so far effective yung kasi sa kuan. So I'm gonna continue using this brand and type of solution para sa papabaw bungot para medyo mo kapal na siya diri. Maybe after 2 to 3 months na akong ginamit ani. So, mura to siya og kung kato sa mga tao nga gusto magpabangas I can recommend you this one. Ako lang manotice if namoy mga buhok bito nga gamay diri sa dili kay baga I can assure you nga effective jud siya nga solution kay iyamang ipabaga ang katong nipis nga buhok. So kung nakay nipis daw nga buhok tambali lang ani dang kay na baga ginadang. So mura to siya ako ang istoryani and then hopefully effective po ni sa inyo and so mura to daghang salamat kayo sa inyong paglantawan ning video kung ganahan mo subscribe, comment and like kung dili subscribe gyapon migo lang gud today walay bitter walay drama sa kinabuhi. So daghang salamat kayo og maayong adlaw kayong tanan.